So, what's up mga ka-take care? Nandito ako ngayon sa may Halangay National High School. So, hinatid ko muna si pamangkin ko na Iya, aka na Iya, Potpot. Dahil Lunes ngayon, may pasok siya. So, pupunta ako ngayon sa Luna Colleges, Tayog para i-finalize na yung ni-request ni kumpare ko Arnold Mayanggaw dyan sa may Bontoc Mountain Province. Padre, ayan, may sisend ko na sa iyo yung ni-request mo. Hopefully makarating ka agad. Ayan, so ayun, tara, let's kita-kits sa daan mga ka-take care. Take care, boom. Ingat. PC Boys ng Balungaw. Ayan, alam niyo na kung sino kayo. PC Boys. Ayan, Master Batyo, Melvin, Bok Melvin, Katikay Melvin, Renzel, Alglen, Jason, John Mark. So nandito na tayo sa may crossing ng Santa Maria. So ilang minuto pa ay nasa Tayog na tayo. Morning, sir. Okay, thank you, sir. So, diretso na tayo sa may Tayog mga ka-take care. Going to Luna Colleges na tayo. Papakita natin yung ating presensya mga ka-take care. Morning, sir. Thank you, sir. So ayan, diretso na tayo sa Luna Colleges mga ka-take care para makauwi tayo kagad. So mag jingle bells muna tayo ulit mga ka-take care dito sa may gilid. Dahil problema ko talaga ito, lagi akong naiihi pag nasa biyahe dahil nga napakarami kong iniinom na tubig. So pagmasdan nyo ang kapiligiran mga ka-take care, ang ganda oh. Ayan oh. Shout out ulit kay madam. Ayun. So mahirap i-take sa kanan dahil masyadong masikip ang daan. Shout out kay Master Batyo na baka bumabiyahe na naman ngayon dahil kagagaling lang niya sa Antipolo ng nakarang araw. Ayan. Shout out sa nasa harap ko na dalaga. So malapit na tayo sa Luna Colleges sa wakas. Nandito na tayo sa bayan ng Tayog mga ka-take care. It's nice to see you again, baby loves. So left turn tayo dito. Magle-left turn tayo.
go! People's Gate ng Tayo. So nakawanahan si kuya, delikado yan. So clear. Tayo sa may right side. Welcome back, Luna Colleges. So shout out sa lahat ng staff dito sa Luna Colleges, Tayog. So magpa-park muna tayo ulit sa may parking area. Uy, sumayad. So nandito na tayo mga ka-take care. Pagpahingayin lang natin saglit itong motor. Sa ganun makarelax siya ng konti kahit 5 minutes. So relax muna natin yung ating katawan. Yan. So, labas natin yung ating isang maskara para mas makahinga tayo ng maayos dahil itong mask ng motor ay pang rides lang talaga. So itutuloy natin mamaya sa loob. Tatanungin natin kung pwedeng mag vlog sa may loob. So hopefully matapos ka agad. Let's go. Take care, boom. Take care, boom. So what's up mga ka-take, nandito ako ngayon sa may loob ng Luna Colleges, dito sa may cashier's office para magbayad ng request na diploma tsaka OTR. So ito, nandito ako ngayon. Very courteous at saka correct ng mga empleyado dito mga ka-take. So actually matapos na agad yung rando. Yung proseso ko dito para may padala ko na agad sa GS yung papel na hinintay ng angkan ni paring Arnold. Ayan, so palamig dito mga ka-take. Yung mga gusto pong mag-inquire, pwede po kayong pumunta rito 9 AM to 3 PM po yung office hours nila dito sa may Colleges Tayo. So open dito sa college tsaka sa senior high. Ayan, so tutuloy natin mga yung ating vlog mga takers sa kabila. So magpapaalam muna tayo sa kabila para nang sa ganun ay mas legal yung ating pag-vlog. So yun mga ka-take, tapos na yung ating proseso ngayon. Salamat kila ma'am tsaka sir na tumulong nag-assist sa akin kanina. So pauwi na ako. Kita-kits tayo sa daan mga ka-take care. Take care, boom. So yun mga ka-take care, tapos na yung ating pagpuproseso dito sa may babalik ako after 5 days. After 5 working days. Yan, so salamat sa nag-assist sa loob sir na nasa kabila. Yan, so pauwi na tayo. Walang ulan ngayon. Yan. Yes sir, salamat sir. So kukunin na natin yung diploma tsaka TOR. So 5 days pa ang bibilangin, no? Hopefully makuha ko na ng Friday para makuha na agad ni paring Arnold yung TOR tsaka diploma. So yun, kita-kita sa daan ulit mga ka-take care. Take care, boom.